Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Yan! Hello, Serjents! Welcome sa ating bagong pag-uusapan sa video na ito, which is Algebraic equation. So, dati, sa mga previous video natin, sa ating evaluation of algebraic expression, natuto tayo magpalit ng x. And sa ating last video, nalaman natin yung iba-ibang properties of equality. And ngayon, ang ating malalaman naman is paano hanapin ang value ni x. Ayan. So, yun naman ang ating gagawin. Paano nga ba hanapin ang value ni x? Halimbawa, meron tayong mga ganitong mga given. So, paano ba ang dapat natin gawin upang mahanap natin ang value ni x? So, halimbawa, yung number 1, x plus 8 equals 15. Siyempre, mentally, alam natin, 7 yon. Kasi 7 plus 8 ang magiging equal sa 15. Pero what if medyo ang ating given ay complex or medyo malaki na mahirap i-mental? Paano mo na masasolve ang x kung hindi siya obvious? That's why we need to know the process on how to find the value of x. So, una, yung tinatawag muna nating bar model or the concrete method. So, paano to? Pwede tayong gumamit ng mga different sizes ng bars. Halimbawa, so we have x plus 8. So, I have a bar with a length of x. Hindi ko alam kung anong length niyan. And dudugsungan ko daw siya ng bar na may 8 na length. So, itong buong bars na ito, ang total na haba niyan ay x plus 8. Kung ano mang haba ng x, and dinagdagan natin siya ng haba na 8. And sabi diyan, so meron akong bars which is equivalent to x plus 8. Equal daw dapat siya sa 15. Ibig sabihin, yung total na haba nito, kasing haba siya ng bar na 15 ang length. So yung x plus 8, kasing haba ng 15. Ngayon, paano natin mahahanap? Gaano ba kahaba yung x na yon? So yung 15, pwede natin siyang hatiin into 2 parts. Isang 8 at saka yung natira 7. So, hatiin natin sa dalawa. Isang 8 at isang 7. And, okay, parehas ng 8 yun, tama? Pwede nating alisin sila. Ang natira ay 7. So, gaano kahaba yung x na bar? Kasing haba siya ng bar na 7. That's why the value of x is 7. Paano yung kasunod? So, ito subtraction. Sabi, I have a bar na ang length ay unknown, x. And sabi, babawasan ko yun ng 6. So, pagka daw itong bar na to, binawasan ko ng 6, yung natirang haba is 9 na lang. So, kung yung kapiraso ng x na tinanggal ay 6 at ang natira ay 9, ibig sabihin, gaano kahaba yung length ng original nating x bar? E di siya ay originally 15 ang haba.
Kaya ang value ng x dito ay 15. Number 3. So, 4x equals 12. Ibig sabihin, meron akong 4 na x's. Okay? So, 4 na x's yan. And equals daw yan sa 12 or kasing haba yan ng 12 na bar. Ngayon, paano ko malalaman kung ano ang value ng 1 bar of x lang? So, yung 12, pwede nating hatiin sa 4 na portions ng pantay-pantay. Ibig sabihin, bawat portions ng 12 ay may tig 3 na haba. So, ayan. So, 4 na 3. Which means, ang isang x ay nagme-measure ng 3 ang length. Kaya, ang value ng x dito ay 3. So, yung 4, sabi dyan, meron akong x na unknown yung haba, yung bar. And, ang kailangan natin gawin is, pag daw to hinati ko sa 3, yung 1 part noon is 9 ang haba. So, hinati ko sa 3 kasi x divided by 3 eh. Tapos, equivalent daw yung portion na yon sa 9. Therefore, since ito naman ay hinati ng pantay-pantay, lahat ito ay tig na 9. Kaya ang total na haba ng x ay 27 units. So, ganun tayo maghanap ng value ng x using the bar model. Ano ang problem dito sa bar model? Una, pagka mas naging complex yung ating equation, mas mahirap siyang gamitin. Pangalawa, pagka medyo malaki ang mga given, mas mahirap din siyang gamitin. That's why, kailangan nating humanap ng principle behind that. Anong nangyayari? Para mas madali nating masolve ang x without bar model. Gagamit tayo ng rules. So, paano yon? Pwede tayong gumamit ng properties of equality. So, sa 1 and 2, dyan natin makikita yung ating unang properties. And lagi nating tandaan, ang ultimate goal natin para mahanap natin ang value ni x is iwan siya mag-isa. Okay? Huwag kang papayag na may kasama si x. Basta, dapat iiwan siya mag-isa. Pag mag-isa na siya, dun mo lang malalaman ang tunay niyang value. So, again, sa 1 and 2 tayo. Pwede natin gamitin dito ang addition or subtraction of property of equality. Paano yun? Halimbawa, yung x plus 8 equals 15. Ang goal mo, iwan mag-isa si x para mahanap mo yung value niya. Kailangan mong alisin yung kasama ni x, which is yung plus 8. Paano mo gagawin yon? E di gagamit ka ng subtraction property. Magma-minus 8 ka dito. Siyempre, dahil ito yung equation, whatever you do on the left, you need to do on the right. Minus 8 ka rin sa kabila. So, ito mawawala na. Magiging 0 na yan. So, x na lang siya, and 15 minus 8, 7. Ayun. So, paano yung number 2? So, ang gusto nating maalis is yung minus 6. Ano bang kabaliktaran ng minus 6? E di plus 6. And since nag-plus ka sa isang side ng equation, dapat sa kabila din. Plus 6. So, mawawala na to, cancel out, magsi-0 na yan. And 9 plus 6 is 15. Okay. So, paano naman yung numbers 3 and 4? So, sa numbers 3 and 4, pwede tayong gumamit ng multiplication or division property of equality. Same principle lang yan. Kinukuha natin yung kabaliktaran. Halimbawa, 4x or 4 times x. Gusto mong alisin yung times na 4. E di mag-divide ka ng 4. Ginawa mo sa left, gagawin din sa right. Divide ka rin ng 4. E di ito, makakancel na. Kasi 4 divided by 4 is 1 na lang yan. And 12 divided by 4 is 3. E di ang x mo pala dito ay 3. And sa number 4, so gusto mong alisin yung divide by 3. Ano bang kabaliktaran ng divide by 3? E di multiply by 3. Pag ginawa mo sa one side, dapat sa other side din. Multiply by 3. Cancel out na to. So x na lang doon. And 9 times 3 is 27. And that is how we use the addition, subtraction, multiplication,
and division property of equality in order for us to find the value of x. Again, the ultimate goal ay iwan mag-isa si x. Pag wala na siyang kasama, doon mo makikita ang tunay niyang value. So, i-level up natin ang kaunti. What if ito na yung given? So, it will involve more than one process. It is combination of the 4 processes natin kanina. Halimbawa, sa number 5 tayo. 2x plus 4 equals 6. So, dalawa ang kasama ni x, tama? Yung 2 at yung 4. Sino ang dapat mo munang alisin? Yan. So, yung bang 2 or yung 4? So, mas una mo dapat alisin yung 4. So, ano muna tayo? Subtraction property of equality. Mag-minus 4 muna tayo, both sides. So, since plus 4 minus 4, 0 na yon. And 6 minus 4 is 2. Now, meron na tayong 2x equals 2. Hindi pa tayo tapos. Ayan. So, bakit hindi pa tapos? May kasama pa si x. Huwag kang papayag na may kasama pa siyang iba. Okay? So, paano natin gagawin yon? So, ito ay 2 times x. So, ang kabaliktaran nun is divide. So, gagamit tayo ng division property of equality. I-divide natin both sides by 2. So, makakancel na to. X na lang siya. And 2 divided by 2 is 1. And since x na lang yan, may value ka na ng x. Yun pala ang value ng x sa number 5. Paano naman yung number 6? Ayan, medyo mas complex ito. 4x minus 3 all over 5 equals 1. Sino ba yung una mong dapat alisin dyan? Hindi pa pwede yung minus 3. Kasi, pag yun yung inalis mo, under pa siya kasi noong, fraction bar. So, alisin muna natin yung denominator. So, ibig sabihin, di ba ng denominator ay divided? Which means, ayan ay divided by 5. E di, mag-multiply tayo both sides. Multiplication property of equality. Multiply tayo ng 5, both sides. Para mawala yung denominator, ma-cancel out. And 1 times 5 is 5. Ayan, mas sumimple na. Sino nang dapat alisin dyan? Again, uunahin yung minus 3. Para mawala yon, you do the opposite. You add 3 on the left and on the right. E di mawawala na to, and 5 plus 3 will become 8. Hindi pa rin tapos, may kasama pa ang x. Hanggat may kasama, hindi pa tapos. So, you'll divide both sides by 4 para ito naman ang mawala. And 8 divided by 4 is 2. So, ang x pala dito ay 2. Ayan. So, ganun lang yun. Kung ano yung gusto mong alisin, yung inverse lang ng operation na yun. Kung may plus 1, edi minus 1. Kung may minus 2, edi plus 2 ang gagawin. Kung may times 3, edi divide 3 ang gagawin. Kung may divided by 4, edi times 4 ang gagawin. Opposite lang para ma-eliminate siya. Ngayon sa 7, mas mahirap to, dalawa ang x. Mag-focus ka muna na iwan yung nasa left. Alisin na muna natin yung 4 using the addition property of equality. Mag-plus 4 tayo both sides. Edi mawawala na to. May iwan na lang dito ay 5x and sa kabila 10 plus 4 will become 14. Ngayon, alisin natin yung x doon sa right side ng equation. Okay? Kailangan kasi nasa left siya. So, mag-minus tayo ng 3x both sides para mawala to. E di magiging 2x na siya. Plus 14 or equals 14. And pwede na nating alisin yung kasama ng x na 2 using division. Maka-cancel out, that will be 14 divided by 2. 7 pala ang x natin. So that's how we find the value of x. So kahit komplikado na siya, kayang-kaya pa rin nating gawin using properties of equality. Ngayon, kung nakuha mo, try nating sagutan ito. So, 3 lang yan. Okay, mula sa easy, papunta sa complicated. Okay? Pwede mong i-pause ang video habang ikaw ay
nagsasolve. And let's find out, nakuha mo ba ang value ng mga variable dito? Simulan natin sa number 1. So, n minus 3 equals negative 4. So, ang variable natin is n. Gusto natin siyang iwan mag-isa. So, ang mangyayari, aalisin natin yung minus 3. Ano kabaliktaran? E di plus. E di mag-a-addition tayo dyan. Plus 3. And sa kabila din dapat. So, maka-cancel out na to. N na lang yung natira. And negative 4 plus 3 is negative 1. So, ang value pala ng n sa number 1 is negative 1. Pag check natin kung negative 1 yun, negative 1 minus 3, negative 4 ang sagot. How about number 2? Sinong dapat alisin? Yun bang denominator na to muna? Hindi. Mas madaling alisin muna at mas dapat alisin muna yung plus 5. So, magma-minus 5 tayo ngayon. And of course, both sides. So, mawawala na tong plus 5. And 2 minus 5 will give us negative 3. Sinong uunahin dyan? Yung 2 muna. Mag-multiply muna tayo. So, multiply both sides by 2 para makancel yung denominator. Negative 3 times 2 is negative 6. And 3a equals negative 6, pwede tayong mag-divide. Alisin natin yung kasama ng a na 3 by dividing 3. Both sides lagi. Same lagi dapat. So, maka-cancel na to. And negative 6 divided by 3 is negative. Okay, ayan. And dito na tayo sa number 3. Dalawa na ulit ang x nito. So, dapat nasa left yung x, nasa y yung mga constant. So, alisin muna natin yung constant sa left. Yung plus 10. Paano natin naalisin? E di mag-minus 10 tayo. Both sides. Mawawala na to and 6 minus 10 will become negative 4. The rest come. So, wala nang constant sa left. Alisin natin yung may variable sa right, which is minus 3x. So, para maalis yung minus 3x, plus 3x lang gagawin natin, both sides. Para makancel to. And 5x plus 3x is 8x. So, negative 4 na lang yung naiwan sa right. Now, 8x yung kasama, kailangan nating alisin yung 8. Magdi-divide tayo ngayon both sides by 8. Maka-cancel to and negative 4 divided by 8, it will give us negative 0.5. Okay, yun pala ang value ng x. Kahit i-check nyo yan, i-substitute nyo, tama ang lalabas. So, ganun lang tayo gumamit at maghanap ng mga value ng variable. So, ang technique dito ay mas sanay ka sa paggamit ng APE, SPE, MPE, at TPE. Kasi dun lang naman sila iikot. And dapat kaya mong i-distinguish sino muna yung dapat mong alisin. Kasi habang inaalis mo yan, uti-uting nagiging simple yan. Pagka kasi nagkamali ka noon, either mas mahirapan ka or magkamali ka ng sagot. So, training to talaga, more on training. So, yon sana ay nakuha nyo paano humanap ng variables or ng unknowns sa ating algebraic equation. And, yun lang naman. Bye, Serjents!